Hello guys! Hello mga kainday! Nabudol na naman po tayo. Sino ba naman ang hindi mabubudol nitong very cute and functional Space Capsule Humidifier? Ito po yung gagamitin nating water-based essential oil para sa ating humidifier. Okay, let's try this Okada-like scent. Ready to use na. No need na siguro to add water. Okay. Then switch on. Oh, pwede yung open si astronaut. Very elegant po talaga ng scent. Amoy luxurious hotel tuloy ang room ko. Try nyo na rin mga kainday. Bye!